Hello guys! Welcome back to my channel! So before anything else, gusto ko lang thank you, sobrang thank you sa lahat ng sinuport ko sa una kong vlog. Shout out to my family, especially my kuya. I've been getting messages from different friends of yours. So, special shout out sa aking pamilya, sa mga tita-tita. Thank you sa friends ko, sa mga friends ng friends ko at friends ng family ko. Thank you so much. Sa mga coworkers ko na kahit hindi nila naiintindihan yung sinasabi ko, they went to watch my video and nag-subscribe and nag-like. So, thank you guys! And for today's vlog, gagawin natin, mag-bag raid tayo sa sarili kong bag. So, papakita ko sa inyo kung ano yung laman ng bag ko sa work. Pero, like, basically, papakita ko sa inyo kung ano yung mga bit-bit ko everyday, yung mga essentials. So, papuntang work. So, ready na ba kayo? Ready na. O, yung pinaka-bongga na bag ko, yung pang-malakas ang bag. Tada! This is my LB bag. Yan. Dalawa yung bag na ginagamit ko. This one, at saka tada! This one. Aking Balenciaga bag. So, meron ako nito at saka nito. So, ito, yung Balenciaga bag, depende siya. So, dinadala ko lang siya kapag long hours yung shift ko. Like, kunwari, 10 to 14 hours or may split shifts ako. So, ito. Tapos, meron akong isang favorite bag dahil sobrang mahal niya, guys. At sobrang precious niya, pinalala. Ang aking can't afford. So, ito talaga yung usual na ginagamit ko before kasi napaka-convenient niya and kasya lahat ng anik-anik ko sa trabaho. Yan. Tsaka sobrang accessible na pag may kailangan ako. Whoop! Ayan na. Before that, guys, papakita ko sa inyo kung ano yung mga laman-laman na mga packet ko para ma-idea kayo kung anong binibitbit ko. Sa side packet ko, dito ko nilalagay yung ballpen ko, of course. Kailangan necessity ang ballpen namin kasi kapag pinipre-trip namin yung bus namin, kailangan namin to. May form kasi kami sa bus na pag mag-check ka ng bus, mag-check ka ng tama, pag gagamitin mo yung bus at mag-check ka kung okay ba or siya or hindi, or kung may sira or what, you need your pen. So, next is my paddle. So, paddle, ito, binibigay ito sa'yo kapag mag-report ka na. Or like, usually, pag nag-pick ka na ng schedule. So, ito siya. Ito siya, guys. Yan. So, dito mo malalaman yung schedule mo. Time in mo, at saka hanggang ano oras yung time out. And dito mo rin makikita kasi sa transit sa Canada, may schedule yung mga bus. So, kunwari mag-aabang ka ng bus para malaman mo kung anong oras siya darating. Tingnan mo yun, may app kami na ginagamit para makita mo kung anong exact time tumarating yung bus na kailangan mo. So, dito, pinapakita rin sa drivers kung anong time supposedly yung pina-follow namin. Meron kaming screen sa bus na sasabihin niya kung like late ka na, behind ka na, or like dumating ka dun sa bus stop ng on time. So, pero ito yung parang manual. Makikita mo yung schedule mo. Next is this. Ang aking flashlight. So, yung flashlight, ginagamit siya kapag kunwari madaling araw yung schedule mo at mag-pre-trip ka ng bus, kasi bago ka lumabas ng yard, you have to make sure na yung bus mo is
drivable. So, yun nga, like I said, may pre-trip bus. So, kailangan, dahil medyo madilim pa, ng mga, kunwari, nag-report ka ng 3:30 in the morning or 4 in the morning, or pag medyo late na, so, para makita mo yung ilalim ng bus, hindi naman super ilalim. Basta yung mga gilid-gilid. So, nire-require nila na mag-flashlight ka. So, ito is a must. Kailangan namin itong dala palagi. My sanitizer! Yan. I always bring my sanitizer. Like, lalo ngayon, nowadays, diba, kailangan mo mag-sanitize every time na may hahawakan ka. Pero even before COVID, lagi na ako may sanitizer. And next is my jacket. So, yung jacket na ginagamit ko, yung blue na nakita niyo dun sa isa kong video, yun talaga yung official na jacket ng York. Pero I have this black jacket kapag, if in case, nasa labahan yung blue ng jacket. So, this one doesn't have logo. So, ito na yung ginagamit ko kasi para at least payagan ko. So, both jackets, meron siyang side pocket sa loob at saka sa labas. So, normally dito sa side na to, sa left side ko nilalagay ko yung cellphone ko. So, para accessible siya pag kailangan ko if emergency or anything. Kukunin ko lang siya sa kalawa. And then on the right side, ang nilalagay ko dito usually yung either my headphones or yung panginis ng salamin ko. Kasi minsan nag-fog up yung salamin ko. So, kailangan ko ng panginis. Next is my ID and yung sling ko for my car keys. So, even before pa, nakasanayan ko na yung car keys ko nasa lanyard. Kasi walain ako ng gamit. So, at least yung lanyard, pag sukot mo, andun na yun. So, paglabas mo, ano mo yun, hindi mo nahahanapin kung saan bang pocket mo siya nailagay. So, yun yung purpose ng lanyard. So, kaya lagi ako may lanyard. And my ID, guys, this is very important because, so this is my ID sa work. Dati, sobrang importante siya na we can't live without this because meron kaming Presto machine na ginagamit. So, bago ka maka-login doon, kailangan mo to. So, ilalagin mo yung sarili mo. Pero ngayon kasi parang ginawa na nilang medyo modern. So, ang gagawin mo na lang is ilalagin mo yung ID number mo and your password and then that's it. So, basically, ang gamit na lang nito is whenever you're entering the building sa work, you have to ganon. Kasi, it's for the company safety na rin siya. Kasi para alam nila, if in case something will happen, they would know kung sino yung pumapasok sa building, yung nag-in and out. So, yeah, yun yung purpose nun. So, I have this. And then, I have, as you can see, may plastic ako dito. So, dati kasi nung nagsistart ako, meron kami yung tinetest namin yung check kami ng brake ng bus. So, dahil sobrang dami nung test na dapat namin chine-check everyday pag nagpe-pre-trip kami ng bus, nakakalimutan ko siya. So, para at least ma-remind ako kung ano yung mga air brake count pag every time nagpe-pre-trip ako, nandito siya. So, ibig sabihin, and I also have yung I also have the number for the lost and found. Binigay ito sa akin ng dispatcher. Actually, yung lost and found number, makikita mo na yun sa bus. Makikita mo na rin yun sa labas. I mean, like sa bus stop. But, for some reason, napansin ko, yung mga tao nagtatanong pa rin sa drivers. So, I guess it's more convenient and easier for them na tanongin na lang kami instead of them looking for the number. So, yeah. Yun ang card ko. Sa side pocket ko naman, sa left side pocket ko naman ng pants, I have my wallet, guys. So, ito yung parang everyday wallet ko.
Kasi inayos ko siya na andito yung ATU card. Ito yung sa union namin, sa union card. So, sabi kasi nila, kapag nag-transit kasakay daw ako ng ibang transit, makita ko lang daw to para libre ako. Ayan. Tapos, nandito rin yung ESO card ko, since kasi lagi ako nagpapaga sa ESO. Ayan. Tapos, nagdala lang ako ng 3 klase ng like, card ko. So, yun nga. Meron akong may Visa, may Mastercard, tapos debit card. Ayan. Just in case lang. Yung 3 napaka-importante. Tapos, sa kabilang side, I have my parang insurance. Yung insurance ko sa kotse, tsaka insurance ko for driving. Tapos, andito rin yung health card ko. Tapos, andito rin yung first aid card ko na mag-expire next year. So, kasi, during the training ng transit, part of it is kailangan mo ng first aid training. Kasi, yun nga, kasi, di ba may mga pasahero kami. So, at least, kahit paano, pag may nangyari or anything, makakapag first aid ka. Tapos, I have our benefits sa work, me and my husband's benefits. So, ayan, nandito siya. So, ito yung to-go wallet ko lang. And then, I have my keys here ng bahay. Yan. Tsaka si Hello Kitty. Since I like Hello Kitty so much. Ayan. Very convenient. Andito lang siya sa bulsa ko. And then, in the other pocket, guys, dito ko na ilalagay yung ano ba? Aking hanky. Ayan. Lagi ako merong panyo. Kasi, yun nga, minsan pawisin ako. Or kapag hindi ko nahanap yung paninis ko ng eyeglasses, ito ginagamit ko. Yan yung mga bagay na hindi nawawala sa akin. By the way guys, aside from this, and aside from yung winter jacket na binilitid ko is, meron akong dalang seat cushion. So yung seat cushion, hindi dahil maliit ako, kasi syempre, iba-iba yung umuupo dun sa upuan ng bus. So, parang yung sinabi ko before, pag nagsasanitize ako, same as sa seat cushion ko. So, since, yun nga, marami kami umuupo, at least for my own safety. So, ginagawa ko siya. So, okay, let's start with my first bag. So, itong LV bag ko. So, dito sa small packet ko, ang nilalagay ko dito is ito. So, this is my rosary. Ayan. Lagi ko siyang bit-bit sa lahat ng bag ko. I make sure na meron ako nito for my safety. See? As you can see, I love pink. They're both pink. Ang aking salamin. Ayan, salamin ko. So, medyo malabo na yung mata ko. So, kailangan ko siyang dalhin. Actually, ang nire-require nila sa work is at least may dalawa kang, kung malabo mata mo, at least may dalawa kang eyeglasses. Kasi kapag in case masira yung eyeglasses mo, hindi ka tatakbo sa bahay nyo para kunin yung isa. Diba? At least may reserve ka. Yeah. If there's eyeglasses, there's sunglasses. So, ngayon, ito ang gamit ko. Ayan, guys. And ito yun. So, ito ginamit ko ngayon. Actually, meron akong 3 sunglasses na ginagamit. Yes, nalabas ko pa talaga. Kasi pinair ko siya sa uniform ko. Mahilig kasi ako ganun. OOTD. So, yan. Ito yung dati kong eyeglasses na nabasag yung lens. So, pinabalik ko lang yung original lens niya, which is blue. So, yun. Nag-work pa din naman. So, ito yung nakita niyo dun sa una kong vlog. Lagi ko tong sinusuot. Pinaka-favorite ko kasi feeling ko chopper na chopper yung itsura ko pag ito yung suot ko. What do you think, guys? Because, you know. So, pinagsasalit-salitan ko siya. So, kasi para hindi ko masira if in case agad. So, ayun. Yun lang ang naman nito. I have my clump pala for my hair. So, ayan. Pagka magulo, kasi usually lagi magulo yung buhok ko. So, ito ang nagsisave ng aking hair everyday.
I have a side, ay, back pocket sa bag na to. So, ang nilalagay ko dito is, ito, ang aking spoon and fork. My Hello Kitty spoon and fork. Ayan. Pero, usually nilalagay ko siya dun sa baginshala bag ko. So, which is yung baunan ko. Pagka nagdadala ako ng pagkain. Pero usually, pag 5 to 6 hours lang or 7 hours lang yun ko, hindi na talaga ako nagbabaon ng kain. Mga pika-pika na lang. So, next, nakakatawa, I remember, yung pinakuha ko sa brother-in-law ko sa bag ko. So, like, sa regular bag ko lang yung lumabas kami. And he was laughing kasi sa maliit na bag, there's a pouch. Tapos sa isang pouch na yun, there's another pouch. So, medyo OC ako sa ganun. Kaya, yun nga, makikita nyo maraming pouch dito. So, ito, I have this pouch. Yan. Ang laman nito is ang aking earphones. Yan, pag medyo mahaba-haba ang break. I have my earphones. See, I have pouch from a pouch. It's just another pouch inside. So, yan. Like I said, OC ako. Tapos, nandito na rin yung charger dock ko. Tsaka yung charger wire. Ayan. Ayan, guys. So, next is, I have my power bank. Ayan. Another pouch again, guys. So, power bank kasi minsan pag overbus ka, or like I said, kapag 12 hours or 14 hours yung shift mo, this will save your day. So, minsan, meron kaming brutal na split na you would start at 6 a.m. Tapos parang halos uuwi ka na ng mga 7 or 8 p.m. So, it's a split shift. So, kunwari, may run ka ng 4 na trip sa umaga, tapos may break ka ng 2 hours or 4 hours in between. Tapos, there's another run. So, normally, pag 4 hours ako, may 4 hours akong split, umuwi ako kasi like I'm 10 minutes away from work yung bahay namin. Pero pag 2 hours, parang it's a waste of gas. Kasi, syempre, may traffic pa and all. So, nagsistay na lang ako usually sa yard or kumakain ako. So, yeah. So, itong power bank, it's a must too. And then, I have my envelope here. So, most of my stuff, makikita nyo color pink siya. So, itong envelope na to, kasi may time na bibigyan kami ng mga like papers and stuff. Parang ito sa women's namin. Ito yung safety thingy certificate. So, pag binibigyan kami ng mga papel-papel, dito ko siya nilalagay kasi para hindi ko na siya ilalagay sa bag. Tapos maluluto. I have this form. Itong yellow form na to, lahat kami meron nito kasi ito yung reporting form. Say, may regular pasahero ka na hindi nagbabayad. So, you can report them. Yun. So, ito yung ginagamit. I have a pouch again. So, this is my pencil case. So, I have ito, yung mga ballpen ko. I have extra ballpen just in case. Tapos may highlighter ako, tsaka pentel pen. Ayan. Para ready. Tapos, I have this. So, ito, ginagamit namin tong envelope na to. For example, nasira yung Presto machine namin. So, yung Presto machine, dun yung nagbabayad ka kung may cash ka, or andun yung itatap mo yung card para magbayad. So, yun yun. Pero yun yung ginagamit dito sa all transit para yung way nila para magbayad yung pasahero. Kaya wala kaming conductor. So, ito, pagka nasira yung Presto machine and someone's paying cash, we have to put the money here. Tapos, yan, yung mga details nung kung ano-ano man, kung ano yung ginamit mong bus at the time na nasira yung Presto machine, nandito yun. Tapos, you have to give this back sa, may box kami sa office, tapos ihuhulog mo siya doon. Yeah. So, you gotta make sure tama yung money dito. Have this.
as well. So, ito yung mga code na nilalagay namin sa bus. Minsan automatic yun. Kapag nagla-login ka at nilalogin mo yung run mo, automatic na mag-a-appear sa like yung sa monitor sa taas kung anong route yung ginagawa mo. Pero just in case sira yung init or sira yung pag-login, pwede mo siyang i-manual. Ilagay mo kung ano yung code. So yun, andito lahat. So ready ako. In-sketch tape ko talaga siya. Just in case. I have my Gucci. Gucci. Dahil mo siya nung maging shallow. So, si Gucci. Ito yung lagayan ko ng water. Dahil nga, mahilig ako mag-pouch. So, ang tubig ko meron ding pouch. Yeah. Kasi before, nag-standby kami, alam nga naman, nasa yard lang kami, bitbitin ko yung buong bag ko. So, pag may pinapagawa sa yard, tsaka parang nauuhaw ka, instead na bumalik ka sa kotse mo bit ko na to. So, backpack siya. So, ayan guys. Diyan yung water ko. And sobrang convenient nito. Shout out sa sister-in-law ko na bumili ng bottle na to. Pwede mo na lang siya inamin na ganyan ang straw. Yeah. Thank you. Meron din akong tissue. Kasi, pag, alam mo na, in case of emergency, yan. Aside from my tissue, I have wipes, guys. So, yung wipes, alam mo na, pagkatapos ng tissue, wipes na lang. Tapos, meron na naman akong pouch, guys. So, itong pouch na to, madaming laman. So, meron akong cream, guys, hand cream. Yan, kasi kapag nagda-dry yung skin ko, nagda-dry yung hands ko, may hand cream ako. So, meron din akong Tampax. So, pag nagkaroon ako bigla, and yung napkin. Yan. Girl Scout. Tapos, meron din akong medicine kit. So, yung laman ng medicine kit ko is, I have Advil. Yan. Meron din akong Strepsils. Tsaka Reactin. So, yung Reactin is for allergy siya. So, I remember kasi I have a friend na may allergy. So, parang siya yung tumatak sa isip ko na, okay, kailangan ko ng mga medicine sa bag ko. So, yeah, I have this. And, of course, I have my kagamitan for my migraine. So, I have this Sage Peppermint Halo. So, medyo parang maanghang siya. Ayan. Nakakaginhawa. And I have Tylenol here. Tapos, may pouch ako ulit, guys. On a pouch. So, meron akong pang-ipin. So, ito. Kapag tinitingahan ako, ito siya. Tapos, meron din akong lip balm. Galing sa Dorothy Jane. And then, ito din. So, ito yung kapag gusto ko ng light lang, pinapahid ko siya bilang ako'y sakitin ng ulo. Meron din akong Sun Life. So, si Sun Life nagbigay ng ano ba ito? O ano-ano, alcohol pad at saka Band-Aid. So, ito ang aking first aid kit. So, dati meron akong budget si Topos. So, anyways, yeah. So, first aid kit ko to. Yung bus, actually, meron naman siyang first aid sarili. Gagamitin mo lang yun pag talagang medyo worse na yung situation. Tsaka you use it for, say, like, kung may na-accident sa loob ng bus. Ayun, meron kami nun. Just in case. And then,